Para sa ating shoutout segment, shoutout po kay Sir Julio Gerino de la Cruz, shoutout din po kay na Sir Alexander and Dan, shoutout and advance happy birthday po kay Sir Andrew na magbe-birthday po this February 7. I wish you all the best and more birthdays to come po. Hello din po at shoutout po sa Lucky Beagles t-shirts. Shoutout din po kay Sir Kadyente Marlon Bagayan. At hindi ko alam kung nagloloko o nagugutom lang po siya, pero isama na rin po natin siya sa shoutout. Isa daw pong tapsilog para kay Sir Dan Adrian Alberto. Stay safe, God bless, and have a nice day po. At kung gusto nyo guys makasama at mabanggit ang inyong pangalan o kung meron kayong gustong batiin sa ating shoutout segment every video, kindly comment it down below. Thank you guys! Hi guys! Welcome again to another ronTechPH unboxing. Para sa araw na ito, we are going to unbox the Huawei latest budget phone at ito ang Huawei Y7a. Kung ready ka na, let's dive in and unbox it. Pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kang updated. At huwag niyo rin kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Also, kindly follow me on my Instagram for more tech and lifestyle updates. Also, gusto ko pong pasalamatan kayo guys sa wala nyo pong sawang pagsuporta sa akin at especially sa channel ko. At dahil dyan, meron na po tayong 600 plus subscribers. Nagpapasalamat din po ako sa Panginoon sa pagbibigay ng lakas sa paggawa ng video content. Pinapangako ko po at gagawin ko lahat ng aking makakaya para makapagbigay ng mga interesting at useful content. Sana patuloy niyo pa rin po ako suportahan sa journey ko dito sa YouTube. Again, thank you guys and have a nice day. Before we open the box, makikita natin ang box ay maganda at matibay para maprotektahan yung phone at ang ibang components na nasa loob nito. As you can see on the front side ng box, makikita natin yung picture ng phone at yung pangalan ng unit which is the Y7a na typical nating nakikita sa box ng Y series na phone ni Huawei. Kung makikita nyo yung picture ng unit, ang kulay nito ay blush gold but the color that we have here is crush green but it is also available in midnight black. Makikita rin natin dito na may nakalagay na 22.5 watt Huawei Supercharge, meaning ang phone na ito ay nagsosupport ng fast charging. At makikita rin natin sa may harapan sa may bandang baba ang isang Huawei App Gallery na logo. Alam naman natin guys yung nangyari kay Huawei at Google at most of their phones now in the market ay hindi na nagsusupport ng Google services at pinalitan na ito ng kanilang very own Huawei App Gallery. Sa may babang bahagi ng box, naka-indicate kung ano yung laman ng box. Syempre, the phone itself, ang Huawei Y7a with 4GB RAM and 128GB internal storage and dual SIM capabilities at meron din siyang free jelly case sa loob. As we open the box, makikita natin kaagad yung phone na nakabalot sa isang plastic. At pagkatanggal ko sa plastic ng phone, makikita natin na napakaganda ng phone at kagaya ng sinabi ko kanina, the color that we have here is crush green. As we continue to explore the box, makikita natin ng isang maliit na box. As we open it, makikita natin ng isang panundot o ang ating SIM injector pin. Mga paperworks tulad ng safety information guide at quick start guide na wala namang nagbabasa tulad ko. Kung katulad ko rin kayo guys, kindly comment down below. At makikita rin natin ng isang free jelly case na makapal at mukhang matibay gamitin. As we continue with our unboxing, makikita natin ng isang USB Type-C charging cable, meaning ang phone na ito ay Type-C na kaya mabilis na ang pag-transfer ng files. Makikita rin natin ng isang 22.5 na charger at kagaya ng sinabi ko kanina, this phone supports fast charging para sa mas mabilis na pag-charge ng phone. At isang 3.5mm earphones, meaning meron pa ring headphone jack ang phone na ito. Ngayon, magpunta tayo sa phone. Makikita natin na napakaganda ng phone dahil sa glossy finish at premium looking design nito. At ang isa pa sa nagustuhan ko sa kanya ay ang kulay niya na parang kulay blue-green dahil ito ay eye-pleasing at nakaka-relax tingnan dahil sa unique na kulay nito.
Sa pagkakaalam ko, si Huawei pa lang ang nakapaglalabas ng ganitong unique na kulay, kaya dahil dyan, good job Huawei! The phone has a width of 76.9mm, a depth of 9.26mm, and a height of 165.7mm, and the phone weighs approximately 206 grams na magaan gamitin at kayang-kayang buhatin ng isang kamay. On the left side of the phone, makikita natin ng isang SIM card tray na dual SIM at isang micro SD card slot for expandable storage. On the top of the phone, makikita naman natin ang isang secondary microphone. On the right side of the phone, makikita natin ang volume rockers at ang isang power button that doubles as a fingerprint scanner. Good news guys, habang ginagamit at tinetest ko yung fingerprint scanner niya, ito ay sobrang bilis, reliable at accurate gamitin. And below, makikita natin ang isang headphone jack, primary microphone, isang USB Type-C port at isang speaker grills. For the display, it has a 6.67 inches IPS LCD screen with 84.3% screen-to-body ratio na swak gamitin sa panonood at paglalaro ng mga paborito nating games, movies, series at anime dahil sa kanyang thin bezel design na nagbibigay ng malawak na screen viewing experience. The display also has a resolution of 1080 by 2400 pixels with 395 ppi na nagbibigay sa display ng phone ng vibrant colors and clear display for better viewing and gaming experience. Siyempre, hindi rin natin maaring makalimutan ang punch hole na selfie camera na kapansin-pansin kaagad kapag tiningnan natin yung display. Ang napansin ko lang ay nalalakayan ako sa punch hole na camera ng Huawei Y7a kasi hindi siya katulad ng typical na punch hole na camera na lumabas dati na mas compact at maliit. Pero as of now and experience using it, wala naman akong nakitang issue at hindi naman siya nakakasagabal sa viewing and gaming experience ko sa phone. Ngayon, magpunta naman tayo sa likod ng phone. Mapapansin agad natin dito ang apat na camera na maganda ang placement at premium looking tingnan na kadalasan natin makikita sa mga mid-range or flagship phones. Mapapansin din natin sa may baba ang isang minimalistic na Huawei branding. Mapapansin din natin sa likod nito ang glossy finish na meron ito at kapag tinilt natin yung phone, nagkakaroon siya ng shine effect. Sadly, ang likod ng Huawei Y7a ay hindi gawa sa salamin, ito ay gawa lamang sa plastic. At dahil glossy finish ang likod nito, i-expect na natin guys na magiging smudge magnet ito. Kaya habang nire-review ko yung phone na ito, punas ako ng punas para mawala yung mga fingerprint ko galing sa pasmado kong kamay. Kaya sa mga kagaya kong pasmado ang kamay, ay advice na ilagay nyo agad yung free jelly case ng phone para maprotektahan siya sa ating mga mamasamasang kamay. Ngayon, magpunta naman tayo sa camera ng Huawei Y7a. On the back, makikita natin ang kanyang apat na camera setup. Sa may unang camera, meron itong 48 megapixel with f1.8 aperture main camera. Sa may pangalawa naman, meron itong 8 megapixel ultra-wide angle lens with 120 degrees field of view. Sa pangatlo naman, meron itong 2 megapixel depth sensor and another 2 megapixel macro lens sa pang-apat na camera. Also, makikita rin natin ang isang LED flash ng camera. And the main camera can shoot videos at 1080p resolution up to 30 to 60 frames per second. On the front, makikita natin ang isang punch hole design na camera that has 8 megapixel with f2.0 aperture selfie camera and it can shoot videos at 1080p resolution at 30 frames per second. Makikita at masasabi natin na maganda yung set of cameras na binigay ni Huawei na kadalasan nating makikita sa mga mid-range and flagship phone on the market considering sa price range na meron ang device na ito. Tsaka first time ko din makakita ng phone na may quad camera setup based on the price range na meron ito. Usually kasi triple camera setup lang ang inilalagay nila. Based naman sa first experience ko sa paggamit ng camera, maganda yung camera niya, especially yung main camera at ultra-wide camera ay nagbibigay ng accurate and realistic na mga photos. Ang napansin ko lang ay nagkakaroon lang siya ng problema sa low light and night photography ng ultra-wide kasi wala siyang dedicated night mode.
Sa front camera naman, okay naman siya at pwede siyang gamitin for everyday use at kung hindi ka naman mahilig kumuha ng selfie photos, swak na ito gamitin. Kaso ang napansin ko lang ay hindi gaanong consistent at accurate yung binibigay niyang colors sa mga pictures. Pero tingnan natin sa ating full review kung mababago ba ang hatol natin sa Huawei Y7a since it is our first impression. At pag-uusapan din natin sa ating full review ang ibang camera specification na meron ang ating Huawei Y7a. Or pwede rin natin gawa ng separate video yung camera ng Huawei Y7a. Kindly comment down below kung anong gusto nyo guys. Ngayon, magpunta naman tayo sa performance ng phone. The Huawei Y7a has 4GB RAM and 128GB internal storage, which is the variant that we have, but it is also available in 4GB RAM with 64GB internal storage variant. Para naman sa kanyang processor, it has a Kirin 710A 14nm chipset with octa-core CPU and a Mali G51 MP4 GPU na nagbibigay ng better gaming experience sa paglalaro ng games tulad ng Asphalt 9, PUBG, Mobile Legends at iba pang games. At wala rin akong naging problema sa pag-launch at pag-switch ng application to application based sa aking experience. Pero tingnan natin kung mababago ba ito sa ating full review. Para naman sa operating system ng Huawei Y7a, it runs the latest EMUI 10.1 based on Android 10. Since it runs the latest EMUI 10, mabilis at smooth na yung navigation sa phone, nandiyan na rin yung quick knuckle gesture para sa mas mabilis na pagkuha ng screenshot. Meron din tayong multi-window function para madali tayong makapag-multitask at hindi rin maaring mawala ang dark mode kung gusto mong gawing dark yung background ng iyong phone. Sadly, the latest phones of Huawei, syempre kasama na ang Huawei Y7a, ay hindi na gumagamit o wala ng Google Play service support. Instead, nag-launch sila ng kanilang sariling app store where you can download your favorite apps, which is the Huawei App Gallery. Pero as of now, onti pa lang yung application na pwedeng ma-download sa Huawei App Gallery. At most of our favorite apps that we use like Instagram at Mobile Legends ay wala pa sa Huawei App Gallery. Pero huwag kayong mag-alala dahil merong binigay na solusyon si Huawei at ito ang Petal Search Widget. The Petal Search Widget is a pre-installed application on your Huawei device that lets you search and download the application you want with the help of third-party website like APK Pure, APK Monk, and etc. Ang kailangan mo lang gawin ay magpunta sa Petal Search Widget search bar, then type in kung anong application ang gusto mong i-download. Tapos lalabas na yung application na gusto mong i-download, then tap on it. After tapping the application you want to download, you will be now redirected automatically sa isang third-party APK downloading site to download your application. Then try downloading the file on that site and install it and you are done. Magpunta naman tayo sa battery at charging ng Huawei Y7a. The Huawei Y7a has 5,000 mAh battery capacity. Yes guys, hindi po kayo nagkamali ng rinig. Meron itong 5,000 mAh battery capacity. Parang meron na tayong dalang power bank kaya i-expect na natin na matagal natin magagamit ito sa paglalaro ng games at especially for our daily use. At sinamahan pa ng isang 22.5 watt charger kaya makikita natin na napaka-competitive ng device na ito sa other device on the market. At lastly, pag-uusapan natin ang price ng Huawei Y7a. The Huawei Y7a retails for 8,990 pesos, available in all Huawei and other certified retail stores nationwide. Sa price pa lang, sulit na meron ka pang quad camera setup with 48 megapixel main camera na kadalasang nakikita sa mga mid-range at flagship device. Malaking internal storage at malaking battery capacity, partner with 22.5 watt fast charger para sa mas mabilis na pag-charge ng device. Kaya masasabi kong napaka-competitive ng Huawei Y7a sa tech market. That's it guys, thank you for watching. Kung nagustuhan nyo ang video na ito, huwag nyong kalimutang mag-subscribe at pindutin ang bell button para lagi kang updated. At huwag nyong kalimutang i-like at i-share ang video na ito. Also kindly follow me on my Instagram for more tech and lifestyle updates. Have a nice day everyone.
Also, kindly watch this video that I think you might enjoy.